Hi guys! Nagugutom ako. Meron akong pagkain dito. Mochi. Bigay ng friend ko. Hi Jubel! Thank you, bebe. Tikman natin kung masarap. Fresh from Japan. Ay, ito. Chocolate. Chocolate mochi. Diba? Kumabok sa. Do not eat. Ito. Lambot. Sarap. May chocolate sa loob. Sarap. Lambot. Sarap. Parang dark chocolate sa loob. Tikman na natin yung isa. Ito pa. Tikman natin kung masarap din. Bakit ganun? Ang hirap ng packaging pag Japan. Huh? Yummy. Sarap. Paano papayak na ito? Launa na ng madaling araw. Meron pa siyang isang binigay sa akin eh. Wait lang. Popcorn. Look. Popcorn siya, parang may glaze ng caramel. Tapos mayroong chocolate. Sarap. Thank you, Jubel. Harap. Kung ano-ano ina-upload kong video, puro pagkain. Kung ano-ano lang, Channel-channelan sa YouTube. Sabi nila, ba't daw ako nag-video ng ganito habang kumakain? Sabi ko naman, ang dami kasi nagsasabi sa akin na, ang sarap, pag kumakain ako sa parlor, sabi, ang sarap tingnan ni Pam kumain. Naisip ko, sabi ko, kain kaya ko sarap ng camera. Kasi may nakikita ako sa YouTube. Kumakain sila sa harap ng camera.
natatakam ako. So, tinry ko sa akin. Wala lang. Hindi ko naman hangad yung maraming subscribers, pero wala lang, gusto ko lang. May chocolates. Harap. Thank you, Bel. Harap. Mochi. Nakajam na. Hug na ako. Para bukas naman yun. Rendelo. Okay na. Bye-bye. Thank you. Click subscribe.